At ngayon mga giliw naming tagapakinig, narito si Lola Sela sa kanyang pang-apat na kabanata ng kanyang kwento na pinamagatang Banal at Diablo, dito sa ating dulang mga kwento ni Lola Sela. Inabagan ni Mara si Dennis sa maaring dadaanan niya. At nang marinig niyang paparating, ay hinintay niya na makatapat sa kanya at pinagbabalik. At nadatnan siya ng kanyang ama at nagtaka siya dahil isang manikin lang pala ang binaril niya. Kinaumagahan, naglagay ng pain si Mara. At nakita niyang kinakain na ni Susie ang pagkain na may kayuma. At pagkatapos, kumain si Susie ay tumalab kagad sa kanya kayuma. At lumapit kagad kay Mara at Yubaka. Napansin John de la Dennis at James. Nagtaka sila dahil sa malaking ipinagbago ng mga kilos ni Susie. Nang inuwi na niya sa bahay nila at nagtaka rin ang kanyang mga magulang dahil nakita nila naghahalikan at inamin sa ida na magkasintahan silang dalawa. Nagduda na si Inay at naghinala na siya. Naginamit ni Mara ang itim na anting-anting. Kaya pinag-usapan nilang mag-asawa kung paano maalis sa kanya ang itim na kapangyarihan. Samantala, nagpunta rin sila Dennis at James sa isang baghula at mangkakamp at tinanong nila kung ano ang nangyayari kay Susie. At laking gulat nila sa nakita nila sa bayuwagang puno. Ah! Mahuhulan kaya ng matandang lalaki kung bakit biglang nagbago ng kilos si Susie? Anong may paglilingkod ko sa inyo, mga apo? Magandang araw po sa inyo, Lolo Bosyong. Magpapahula po sana kami. Sige, anong ipapahula ninyo? Sabihin nyo na. Kuan kasi Lolo, may kasama kami sa trabaho na biglang nagbago ang kilos niya. May dala ba kayong larawan ng sinasabi ninyong tao? Opo, Lolo. Ito pong larawan ng sinasabi naming babae. Ito. Ito pala. Sandali lang. Mahiwagang puno! Sabihin mo sa amin kung ano ang nangyayari sa babaeng ito na nasa larawan. Sabihin mo sa amin! Tignan ninyo! Tignan ninyo ang mahiwagang puno! Totoo ba ito? Hindi. Hindi. Pare, si Susie ba yan? Bakit ganyan ang itsura niya? Lolo, bakit parang hindi si Susie yan? Ibang mukha. Mga apo, siya yan. Kaya lang, iba ang ulo. Ang ibig sabihin, napapailalim siya sa masamang espiritu. Ano? Lolo, anong gagawin namin para malis ang masamang espiritong bumabalot sa kanya? Hindi madali ang paraan. Subukan ninyo. At dapat handa kayo sa lahat ng kahantungan dahil mapanganib ito. Sige, Lolo. Gaano man kapanganib yan, gagawin ko alang-alang sa mahal ko. Ha? Itatay mo ang buhay mo, pare? Oo, pare.
Dahil mahal na mahal ko si Susie. Mahal na mahal ko siya. Ah, sige. Sasabihin ko sa inyo ang paraan kung paano maalis ang masamang espiritu na pumapalot sa babaeng yan. Makinig kayo! Nay, mahal na mahal ko po si Susie. Kaya gusto ko sanang dito na tumira at magsasama na kami habang buhay. Ano? Ibig mong sabihin eh, magiging karamay mo siya habang buhay. Ganun ba? Opoy, Tay. Nagmamahalan po kaming dalawa eh. Kaya... Mali ang balak mong gawin, anak. Labag yan sa ating Panginoon. Kaya... Pwede ba, inay? Huwag na ninyong ipagkait sa akin ang kaligayahan ko. Hindi ko kayang tanggapin na mawawala sa akin eh. Pero anak, labag yan sa utos sige ng ating Panginoon Diyos. Sige, nay! Ipagkakain niyo sa akin ang kaligayahan. Kalimutan na ninyo akong anak ninyo. Hindi mo alam ang sinasabi mo! Nahihibang ka na, Mara! Bakit ka iibig sa kapwa mo, babae? Hindi na normal yan! Hindi pwede! Kahit ano pang itawag niyo dyan, inay, mahal na mahal ko talaga si Susie. Pero anak, hindi niyo kasi nararamdaman ang nararamdaman ko eh. Kaya madali niyo lang sabihin ang ganyan. Kaya kahit ano pang gawin niyo, hindi ko kakalasan si Susie. Dahil nagmamahalan kaming dalawa, inay. Pare, nahati na natin ng laman ng bote. Tama na to. Papasok pa tayo bukas sa trabaho eh. Ay, ikaw lang munang pumasok, pare. Pare, medyo mahirap yung pinakabagaw sa'yo ni Lolo Bosyong. Pare, alam ko. Pero prosigido ako. Gagawin ko yun dahil mahal na mahal ko talaga si Susie. At ayaw kong... mapasa kami siya ni Mara. Nababalot ng masamang espiritong babae yun. Kaya kailangan mabalot ko sa kanya si Susie. Pare, mag-ingat ka. Saka mapahamak ka. Inianda ko ng sarili ko, pare. Dahil kung hindi ko gagawin ito, hindi ko kikilos. Lalong mapapahamak lang si Susie. Kaya itataya ko na ang aking buhay para iligtas siya. Paano yan, pare? Hindi ka papasok sa trabaho bukas? Oo, pare. Ikaw nang bahalang magsabi kay boss. Sabihin mo may pupunta na ako sandali. Sige, pare. Inuulit ko. Mag-ingat ka. Salamat, pare. Sige. Alis na ako. At sisimlan ko nang gawin yung itinulan ni Lolo Bosyong. Talagang porsigido si Dennis na gawin yung itinuro ni Lolo Bosyong. Diyos ko, patnubayan mo nawa ang aking kaibigan. Sana magtagumpay siya sa gagawin niya para kay Susie. Ano nangyari kay Dennis? Parang may gumugulpi sa kanya. Pero wala naman akong nakikita. Anong kababalaghan nito? Ano? Hiday, parang... tahimik na tahimik sa kwarto ni Mara. Eh, Teryo. Wala na sila dyan.
Nagsusi na yon. Eh, saan sila nagpunta? Eh, lumayas na sila. At ang sabi sa akin eh, doon na lang daw sila titira sa bahay nila Susi. At ang sabi sa akin, huwag na raw natin siyang pakikialaman dahil nagmamahalan sila. Pero malaking kasalanan yung ginagawa nila. Kasalanan sa Diyos yan, Iday. Ay, oo, Teryo. Pero talagang mahal na mahal daw niya si Susi. Kaya kahit na kasalanan daw eh, wala na raw siyang pakialam. Eh, ano kaya ang magandang gawin natin para magbago ang damdamin niya? Babaeng-babae ang katawan niya eh, pati kilos niya. Pero bakit iibig siya sa isang katulad din niyang babae? Eh, oo nga eh. Hindi ko sukat akalain na magiging ganito ang mangyayari sa kanya. Iday, mag-isip tayo ng paraan kung paano natin mapipigilan sa pakikipagrelasyon niya sa katulad niyang babae. Pati yung susi na yun eh, mukhang baliw na baliw din sa ating anak. Baliw silang umiibig sa isa't isa. Ay, hindi, Teryo. Normal na babae si Susi. Pero sa palagay ko, may ginawa ang anak natin. Kaya umibig din siya kay Mara. Ha? Anong ibig mong sabihin, Iday? Palagay ko, ginamit niya ang kapangyarihan ng itim na anting-anting. Ginayuma niya. Ah, Iday. Tulog na ang aking mahal. Maligayang maligaya siya sa piling ko. Mahal na mahal kita, Susi. Hindi kita hahayaang maagaw ka pa sa akin ng iba. Babantayan kita. Sinong magtatangkang agawin, papatayin ko. Ang ganda mo talaga, Susi. Hahalikan kita habang natutulog ka. Susi, mahal na mahal kita. Kumusta na ang pagramdam mo? Masakit ang buong katawan ko, pare. Dahil sa pambubugbog ng mga itim na duwende na yon. Aray. Hindi ka kaya nabalian ng buto, pare? Hindi naman, pare. Nabugbog lang talaga ako. Aray. Talagang mapangarip ang gagawin mo. Ay, umpisa pa lang yan. Kakayanin mo kaya? Oo, pare. Kakayanin ko alang-alang kay Susi. Gusto ko talaga siyang mabawi sa ilalim ng kapangyarihan ng masamang espiritu. Oh, pare, tignan mo. Ha? May parating na mga itim na duwende. Takbo na, pare! Takbo! Kailangan na gawin ko na ito para mahadlangan sa kaibangan ang anak ko. Ihahanda ko na ang mga kailangan sa ritual na gagawin ko. Ano pa ba ang kulang dito?
Matagal nang hindi ko ginagawa ito. Dahil tinalikuran ko na mula ng mag-asawa kami ni Terio. Sana wala na akong nakalimutan. Ah, sisimulan ko ng ritual. Inday! Ah, si Terio. Tatakpan ko ang mga ito para hindi niya makita. Inday! Natakpan ko ng mga ito. Ano ba yung mga pinagtatakpan mo dyan, ha? Eh, wala. Halika na nga. Matulog na tayo. Sige na. Ano ba yung mga ito? Terio, huwag! Huwag mong pakialaman ang mga yan. Huwag! Inday, gamit ito ng... Huwag kang ingay. Baka marinig ka ng mga kapitbahay. Inday, isa kang... Oo, Terio. Pero matagal ko nang tinalikuran ang gawain ito. Pero kailangan na gawin ko uli. Alang-alang sa ating anak. Inday... Pare, nandito na tayo sa kuweba na sinasabi ni Lolo Bosio. Kailangan makuha ng kulay puting tapayan sa loob na nalalagyan ng puting anting-anting. At yun ang panlaban mo sa masamang espiritu na bumabalot kay Susi. Oo, pare. Sige. Maiwag ka na rito. Hintayin mo na ako dito sa bungad, ha? Pare, huwag kang mag-alala. Binabantayan ka rin ng mga puting duwende. Tutulungan ka nila. Oo. Pero mas higit na makapangyarihan ng mga itim na duwende. Apat na beses na malakas ang kapangyarihan nila sa mga puting duwende. Oo, pare. Kaya mag-ingat ka. Patnubahin ka na wanang pung may kapal. Salamat, pare. Sige. Alis na ako. Papasok na ako sa kuwebang yan. Ayun na si Dennis. Diyos ko, sana magtagumpay siya sa kanyang gagawin. Makuha sana niya ang puting tapayan na kinalalagyan ng punting anting-anting. Ah, may nakita akong itim na duwende. At delikado si Pare Dennis. Baka mapansin siya at patayin. Buti pa, lilinlangin ko ang itim na duwende na yan. Magpupukol ako ng bato sa banda roon para doon sila pupunta. Ah, ito. Nakapulot na ako ng bato. Ngayon, ipupukol ko na sa banda roon. Ayun, doon pumunta ang mga itim na duwende. Malayo na sila kay Pare Dennis. Talian mo, Dennis. Dalian mo. Susi, wala na akong ibang pinapangarap pa, kundi ang makasama ka habang buhay. Ako rin, Mara. Mahal na mahal kita. Hindi ko kaya magbuhay nang wala ka. Mahal na mahal kita, Susi. Eh kahit anong mangyari, hindi ako papayag na magkahiwalay pa tayo. Ako rin, Mara. Mahal na mahal kita. Nakakakilabot naman ang alulong ng asong yan. Ayaw mo ng asong yan. Ang mabuti pa, ipagpatuloy natin ang ating ginagawa. Mara. Ang ganda-ganda mo talaga, Susi. Mahal na mahal kita, Mara. Ano itong nahahawakan ko sa katawan mo? Ano ito, Susi? Bakit? Bakit nagkaganito ang katawan ko? Bakit ang daming tumutubong bukol? Hindi totoo ito! Hindi! Ano ba ito? Susi, bakit ganito? Bakit ganito ang bukol mo? May uod sa loob! Hindi! Hindi totoo ito! Hindi! Thank you.
Ano kaya ang mangyayari kay Susi? Magiliw naming tagapakinig, abangan ang susunod na kabanata ng ating kwento na pinamagatang Banal at Diablo, dito sa ating dulang Mga Kwento ni Lola Sela. Mga nagbigay buhay sa ating dula, Mayra Abrihal Narnula, Susan Malignum, Ami Diaz, Oscar Ora, Robert D. Guzman, Jun Cabato, Eva Alcoreza. Technical supervision at musika, Oscar Ora. Nilapatan ng tunog, Robert D. Guzman. Sa panulat at direksyon, Amos Iglesias. Mga kwento ni Lola Sela, inihahandog ng IFRE Recording Studio para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bumbo Radyo, Philippines.